Subli ng tubig ko little bit lang. Parang minum. Asan po? Hindi lang siguro na silang sikot kasi masama na sila.
Jo, Ay. tanganan cellphone. Cellphone kung magkailan o kung tayo basa ba ka na. Di maglihok ka diha Dios. Ikaw ikuan ka tao. Susi, dara makana ni pagkita ni kuan ni luar. Oh, na. Ako dito. Dito kay. Ay, na-open mo. Ay, kay auntie na siguro. Okay na? Ilak na din kinapon. Wala pang ting usapan na Open wala. na din niya. Ilap mo. Ako na lang, ako lang. Ay, ayaw lang. Anak. Okay na, okay na. Kaya. Ha? Sakto mo diya. Okay na. Eh, ako lang yung anak para di ko. Wala naman kayo sa dito. Maperisata. Maperisata. Perisante. Hawa na gid ato silong ba kay. Awan na jud na may ilaw niya. Di na pro sa may yung nagwa. Masaan